Tayo ay. Coach Jace, kailan ako nag-start maglaro? 2 years ago. After. Oo nga, isa ba? 20! Joke lang. 20! Shot tayo? Dead! Shot? Punta! Shot kayo, sasama ako. Bata pa ako. Kala ko shot sa left. Sama. Promise na ako. Nagkakrab ka na? Ayaw mo na pagpawala. Master, ace. Naka-YouTube kayo, ha? Hello. Sir Patrick, introduction muna. Ay, ito naman yung Smash Burger. Si ano? Pag pumunta po sa Central, meron pong Jump Smash Burger dito. Bumili po kayo doon. Masarap yung burger doon kasi bias ako. Ay, masarap yung Smash Burger nila. Si Sir Patrick mismo nagluluto. Kaya genuine na burger. Ang burger, may masa. Masarap pa. Mamanong dapat. Intermission natin. Sir Neil from Cebu. May ponso dito? Baka mamaya lahat na reklamo ko ay ponso yung sagot mo, ha? Buti yan ni-endorse eh, kasi yun yung tama. Pwede na ba tayo pa? Ito ang tama.
Abot. Outside. Outside ba? Fight time. Sorry. Last two.